Hello traders, welcome in our YouTube channel. In this video, we are going to talk about the MerryMart's IPO or MM. Should you buy or should you avoid? No? So pag-uusapan natin dito yan, although we already created an initial analysis last week ago tungkol kay MM, of course as the days progress, no? Currently nasa ano na tayo sa offer price na sa primary market, no? Sa subscription day, no? Titingnan natin kung ano-ano nga ba yung mga factors, no? Kung bakit ka mapapabili on the trading day sa June 15 or hindi, no? So, gumawa ako ng analysis, no? Comprehensive analysis at may mga dinagdag tayong updates, no? Tapos yan yung sinend ko sa mga students natin. So, first thing, ito yung mga company plans, no? Ito is whether positive or negative. So, use of proceed, nakita naman natin na 75% almost mapupunta sa capital expenditure, no, sa pagpapalaki, no, sa expansion, di ba? Na-discuss ko yan sa unang video, no? And of course, the debt repayment, negative siya. Bakit? Although nakita nyo yung utang ni MerryMart, no, hindi man lang siya nagkaroon ng plan to repay its debt, no? And of course, titingnan mo si IPO ni Prutas, 'di ba? Nagbayad siya ng debt niya at around like 15.2%. Kasi si Prutas, ginawan ko din 'to ng analysis na parang ganito, no? So, talagang basta may mga IPO, pinag-aaralan natin maigi yan para makita natin kung may potential bang paglaruan or wala or depende, no? So, si Prutas, kagaya ng sinabi ko, nagbayad siya ng 15.2. Meron na siyang brand, no, na na-establish kasi 'di ba matagal na si Prutas, way back like 2005 pa, no, year 2005. So ilang taon na, more than 15 years na kung titingnan natin ang first branch niya, alam ko sa SM Manila, 'di ba, yung pinakamaliit na stall niya. So with that respect, 'di ba, marami na siyang stores up to this point in time. Si MerryMart, 'di ba, 7 lang nabanggit natin dun sa unang video. And yet, 'di ba, nakapagbayad si Prutas ng utang. And negative side kay MerryMart, 'di ba, nakita natin may utang siya pero bakit hindi niya sinabi, no? So parang pinapaganda ba niya yung prospectus, yung ano niya, yung valuation niya, no? So hindi natin alam kung bakit hindi niya gagalawin yung utang, no? Pero of course, mas maganda kung kahit papaano bayaran niya kasi it will incur interest, 'di ba? So kagaya nga ng sinabi ko, debt to equity is 1.4, no, yung ratio niya, no, kasi ang utang niya 150 million and yung equity niya is around 108.2 million, no, so giving you a debt to equity ratio of 1.4. EPS naman, as of January 24, 2020, 0.0047. So kung ang per share mo is 1 peso mo siya nabili, no, from the IPO price, so ang kikitain mo is 0.0047 cents, no? So regardless kung tumaas pa yung price, no, ng kunwari 1.05 mo siya nabili or 1.10, so talagang medyo mababa yung magiging earnings per share mo. Of course, sector and industry, wala naman tayong masabi dyan. It is a very essential industry, non-discretionary spending which will not be highly impacted with COVID-19. So, 'di ba si MM, nabanggit ko na dun sa naunang video natin na meron siyang parang tatlong model, no, ng grocery store nila. Merong MM grocery, no, na full size yung talagang grocery niya na pwede natin i-compare kila Pure Gold, Walter Mart, no, hypermarket ni SM, no. Then merong MM Market na isang medium size, no, na sinaserve niya lang yung mga high income, no, na mga tao katulad nila Rustans, no. Yan yung pwede nating i-compare. Then MM Store is yung mga maliliit na convenience store na pwede nating ikahalin tulad kila 7-Eleven, Family Mart, no, yung mga tipong ganon. So of course, yung expansion plan nila, ayan, no, target were very very aggressive, no, despite with this COVID-19 pandemic, no. So talagang let's see kung talagang mahihit niya yung mga expansion plan niya, 'di ba? Sabihin mong 100 branch, no, by 2021, no. So talagang napakalaki niyan. So 2020, of course, tingnan natin, no, ito yung pinakaunang ano natin na kung mahihit ba niya yung projection ng mga target stores by 2020, no, which is nandito. So ayan,
So, tingnan natin, no, kung may hit ba niya yung mga targeted stores niya dito, no? So, for now, kung hindi niya ma-hit yan, no, by 2020, how much more yung 2021, 2022, tsaka 2023. Tapos, kung makikita nyo, ayan, no, franchise model siya, no? So, ang risk naman nun is, paano kung wala mag-franchise? Kasi nga, wala namang gaanong pera ang tao ngayon. Kasi yung circulation of money, yung economy, hindi masyadong gumagalaw, no? So papaano kung ano, maging negative yung mga pananaw or vision ng mga franchisee, no? So mahirap 'yun lalo na yung mga iba ayaw mag-risk taker, no? Ayaw mag-take ng risk, no? So challenge sa kanila 'yon, no? Depende kung valuation niya sa stock market is mataas, how much more dun sa mga franchise, no? So depende 'yan. May 'di ba may tatlong store naman siya, Grocery, Market, then Store. So kung kunwari yung pera mo is sakto lang for a convenience store, no? So more likely baka doon ka mag-landfall. So kung medyo pang big time ka, no? Grocery ka, edi doon ka makikater, no? So depende yan kung gaano karami yung capacity ng magpa-franchise, no? Pero of course, 'di ba, again, pagdating sa franchise model kasi, no, kapag inaral mo kasi yung franchise model, hindi lang kay ang pinakakumikita kasi niyan, yung talaga nagpapa-franchise, no? Lalo na kapag may mga restriction, 'di ba? Na halimbawa, bawal ka magganito, bawal ka magganyan. So talagang follow to the rules lang, no? So hindi ka po pwedeng gumawa ng sarili mong plano or hindi ka po pwedeng magkaroon ng innovative idea na basta-basta mo lang ipapasok, hindi pwede 'yon. So kung with that kind of restriction, no, papaano, what if, no, hindi ka kumita, no? Hindi ka kumita. So, papaano yun? Di ba? Napakalaking risk nun. At the same time, hindi ka po pwedeng mag-innovate. Halimbawa, ang MerryMart, halimbawa lang, nagtitinda ng turon, halimbawa. O, tapos hindi mabenta yung turon, siomay pala. Gusto mong i-incorporate yung pagbebenta ng siomay, hindi naman pala pwede, no? So, malaki yung risk. Hindi naman kasi sa'yo yan eh, no? Kung sa'yo yan, 'di ba, madali kang magkaroon ng flexibility, no? Pero kung hindi yan sa'yo, so mahirap mo i-incorporate yan. Paano pag hindi mo mabenta? Anong gagawin ni MerryMart? 'Di ba? Ipapasa niya lang yon sa sinong may gustong bumili, no? Parang model ni McDonald's, 'di ba? Kung hindi kaya na itong isang taong to, ipapasa niya sa ibang tao at lower price, no? Parang dalawang beses kumita si MerryMart or si McDo. So, pwedeng ganun ang mangyari, no? For example, franchise niya dito kay person A, kay investor A, 20 million, hindi nag-work sa kanya, pasa niya kay persons B, 15 million. Pwedeng ganun, di ba? So, dalawang beses siya kumita kasi ganun ang model ni McDonald's sa ibang bansa eh. So, walang tapon. Pero depende again, pagdating sa franchise model, kasi kay McDonald's kasi, di ba, lahat ng binibili ng mga raw materials is galing kay McDo. Hindi mo po pwedeng bilhin, for example, the hamburger, the buns, no, yung mga tinapay, kung ano-ano, hindi mo pwedeng bilhin sa labas para makapagtipid ka, hindi. So, directly ka bumibili kay McDonald's yung mga raw supply mo, mga raw material mo. Ultimo, alam nyo yung mga paper bag, yung mga soft drinks, no, hindi mo po pwedeng bilhin yan sa labas para makamura ka. For example, didirekta ka kay Coca-Cola, alam ko hindi pwede. So, lahat yun bibilin mo mismo kay McDonald's, ultimo yung mga paper bags, spoon and fork, or etc. etc. Lahat ng pwedeng ginagamit ni McDonald's is sa kanya ka lang directly pwedeng bumili, no? So parang ganito ang yung business model niya, they already earned, no, doon sa franchise model, sa kanila din yung lupa, no, yung pagtatayuan mo ng McDonald's, no, sasabihin nila inaral na nila yung ano ganito ganyan, so nandyan na yun, so kumita ulit sila doon. They already made money doon sa pagbenta ng mga materials, no, yung mga raw materials, no, para makapag-operate ka ng McDo, and at the same time you are paying for royalty. So ganyan yung business model ni McDo, which is I cannot see na merong experience si MerryMart, no, compared kahit papano kay Frutas, na si Frutas, 'di ba, diyan siya nasanay sa mga franchise model. Actually hindi nga siya franchise model si Frutas kasi majority kasi ng stores nila, 'di ba, owned by Frutas itself, 'di ba? So depende kung paano franchise model ba yung gagawin ni MerryMart since grocery siya, no?
For example, nag-franchise ako ng grocery, o pwede akong tumawag kay Gardenia na lang, di ba? Para direkta na lang yung ano, yung profit, no? So titingnan natin kung paano yung model nila diyan. Mamaya hindi mo pwedeng gawin 'yon. Ang pwede mong gawin is bibili ka mismo kaila Injapsia, no? Ng mga supplies nila, no, sa mismong MerryMart, tapos ide-deliver from MerryMart's warehouse, ide-deliver sa MerryMart's na franchise na store. Pwedeng ganon. So depende, there's no some sort of clarity pa tungkol dyan, pero we have some business model na proven na, katulad kay McDonald's when it comes to franchise model. So talagang tiba-tiba sila sa income niyan, no, pagdating sa ganong bagay, no. So next thing, of course, expansion plan, 'di ba? Sinabi naman natin, no, wala silang plans, no, for online store. So tandaan mo, when the environment force you, no, to change, no, kasi nga 'di ba, if you are highly believe that the environment is the major factor of who you are, 'di ba? Kaya nga may kasabihang birds of the same feather flocks together. So if the environment force you to change, the spending habit change, the buying consumption change, the consumption behavior change, no? Dahil sa COVID-19, tapos hindi ka magkakaroon ng aggressive plans or kahit papano innovative plans for online store, ano mangyayari sa'yo, di ba? So may mga iba't ibang paraan diyan, no? Pwedeng merong pabili, no, na app na nakikita ko na merong isang courier, no, na pwede kang mag-send ng mga listahan ng grocery sa kanya, then siya yung bibili, no. Pero of course yung courier na yun hindi naman niya pipiliin si MerryMart, 'di ba? Lalo na kung hindi pa kilala si MerryMart, more likely baka kay SM 'yan, no, kay Robinsons bibili, lalo na kung hindi ka pa kompleto sa gamit, no. Ayaw naman na ni courier na bibili kay MerryMart, yung wala kay MerryMart, dediretso kay SM, edi ano yun, doble yung operating cost niya, yung pamasahe niya, yung etc. etc. Halos dodoble. So lilit yung margin ni courier. So hindi niya gagawin yon. Kaya kung talagang kompleto si MerryMart, no, maganda, 'di ba? So pwedeng ang gawin niya is pwede siya makipag sosyo, no, or makipagkaroon ng contract dun sa mga courier na yun, sa mga pabili app na tinatawag. So pwede yung ganong setup, no, kung may plano sila sa online store. Pero sa ngayon, wala. Kaya nga, target, we're very aggressive, no, compared to the valuation, given na they will not hit those target kasi nga merong COVID-19, no. So the same time, wala silang plans for online store, pero kung makikita mo yung ibang kainan, no, even with Ani, 'di ba, they already implemented online store, 'di ba, si Agri Nurture, 'di ba? So ayun lang. Branding, of course, positive to, walang duda, because the innovation of Injapsia, yung pagiging flexible niya at pagiging madiskarte niya, talagang nakikita mo with this proven Mang Inasal and Double Dragon success, no? Talagang nagkakaroon ng explosive growth. So pagdating sa branding kasi, ang pinanghahawakan mo yan is yung vision mo, no? Tungkol dun sa plano nila. Ano bang plano nila? Expansion plan. So yun yung pinanghahawakan mo talaga ngayon. Walang gaanong numbers kasi nga IPO, at the same time bago pa lang yung company. It is not like prutas na talagang before sila nag-IPO, meron na. It is not like katulad ng mga international stock, katulad ni Facebook, bago sila nag-IPO, meron na. Pero with Facebook kasi, 'di ba, ang unang araw ng IPO nila, kung maalala nyo, bagsak. So depende kasi yan eh. Hindi porket na kunwari si FB, 'di ba? Nakita niyo naman business model talagang successful. Eh bakit first day ng IPO bagsak? So dapat meron kang risk management pagdating diyan. So of course, ito nga business model, franchise based, hindi naman lahat ng tao talagang magiging aggressive, no, na talagang mag-franchise, lalo na kung may mga taong may business, no, tapos yung business nila is hindi COVID resilient business at ngayon nalulugi na. Of course, maraming business ngayon na nalulugi na, 'di ba? So, I know a lot of people, especially may mga real estate tayong mga kakilala na investor talaga na talagang nalulugi because they cannot collect rent kasi nga 'di ba may mandated ang president, no? So, may mga ganong factor. Syempre,
kung nalulugi na yung business nila, and of course yung mga bibili niyan, mga magpa-franchise is also a businessman, hindi nila pa-prioritize ang mag-franchise, no? Ang pa-prioritize nila how they can get over with those losses, no? Paano muna nila i-fix yung mga losses nila before sila magkakaroon ng franchise, no? So yun lang yung risk niya sa nakikita ko. Of course, ito, 'di ba, nasabi ko, net income is fluctuating. Correct me if I'm wrong, 'di ba, dun sa unang video, nasabi ko billion, medyo naduling lang ako. Sorry sa mga bashers, 'di ba? So dahil doon nabash tayo. So mali lang yung ano ko na tingin ko, which is million siya, hindi siya billion. So ang punto ko lang naman doon is fluctuating yung income. No? Regardless of billion ka man or million or 100,000 ka lang, basta fluctuating ka, medyo ano yan, negative ka agad yan sa akin, no? Mas maganda kung progressive, kahit maliliit, basta tumataas, no? Like halimbawa, 10% per year, mas okay yun sa akin. Kaysa naman fluctuating o di kaya mas pangit, bumabagsak. So in this case, di ba, from 19 or 20 million, nag-up siya ng 40 million. So almost double, but eventually, nung 2019, bumagsak siya, no? Up until like 28 million, no? Negative 31%. So may issue sila, no? The founder subscribed the MerryMart at shares of 0.05 pesos. So almost 6 million, no? Kung di ako nagkakamali, or representing 80%, nabili ng in-jap, no? Yung shares ni MerryMart at 0.05 cents, no? So kung iisipin mo, 'di ba? Kasi yung authorized shares niya is around like 7.5 million, 'di ba? So if you were my student, alam nyo kung ano yung authorized shares, ano yung issued shares, at the same time yung outstanding shares. So with that respect, yung 0.05 ay nabili ni Injap at around 6 million, no? So representing 80% ng authorized shares, tapos yung tira, yun yung magiging outstanding shares, which is 1.6 billion, no? Estimated. So yun yung pwedeng maging float, no? Depende pa yan kung merong mga restricted shares, so hindi pa natin alam yun. So from that respect, no? So yun lang yung pwedeng i-trade ng public. No, so may mga disclosure na nangyari, no, which is ito, PSC President and CEO Ramon Monson said that it asked the company to make a very prominent disclosure on the acquisition of one of its controlling shareholder last month, who bought shares of the company at 5 centavo per share versus its IPO price of up to 1 pesos per share, no? So talagang ano yan very questionable yan kasi pwede nilang ibenta yan, no? Kunwari ang market share is 1 peso, 'di ba? Tapos bebenta nila yun, pwedeng ganon. So, of course, may mga rules din yan na restricted, no? So, hindi po pwedeng ibenta ka agad-agad. Pero, of course, ano na yan, manganganib ka, no? So, makakabahan ka pagka may mga ganon, no? Kasi if you understand how the authorized shares, issued shares work, no? So, malalaman mo kung paano ba yung structure nun, di ba? Pwede din sila magkaroon ng follow-up on offering, no? So, pwedeng mga ganon. So, ano yan depende pa yan kung anong magiging game plan nila. Pero kung nabili nila at 0.05, so talagang tubong lugaw ka talaga nun. Sobrang laki ng magiging income mo nun. Kung kunwari ang market price is around 1 pesos, 2 pesos, no? So depende. Depende sa growth na mangyayari, no? Kung ma-achieve nila yung growth na, for example, itong 1,200 branch by 2030, siguro ang valuation yan, no? Kung i-valuation mo yan, more than pa siguro sa 1 peso yung magiging ano niyan, yung valuation. Pero kung hindi niya ma-achieve to, 'di ba? It is a very long story pa. So medyo medyo talagang mataas, very optimistic siya sa piso, no? So talagang titingnan natin, no? So, for the last thing, of course, other relevant experience, which is hindi ko to naisama, no? Dati kasi si Mr. Sia, yung grandfather niya is talaga nag-run na siya ng grocery, no? During 1950s, no? And also with his parents, no? Na nag-build din ng own grocery during 1980s. So, with that respect, kahit papano may, may experience siya sa grocery, no? So, hindi siya newbie lang or bagito in terms of grocery business. So, although those kind of experiences, no, ano lang yan, makakatulong yan, but it doesn't mean na kapag ka may ganong experience ka, magiging successful ka. Kasi
it is a very different story naman, di ba? So next thing is market share, no? How much market share will they get or planning to get, no? Or targeting to acquire, no? Siyempre, dapat may target sa buong geographic location. Kunwari, may 100 million na tao. So, for example, 50% kay Pure Gold, 25% kay SM, 10% kay Robinsons, kay Metro Retail, no? 10%, kunwari, ganun-ganon. So, how much yung market share ang balak niyang kunin, no? Siyempre hindi naman papayag sila ibang grocery store like Pure Gold, SM Retail, Robinsons, no? Hindi yan papayag, no? So paano ka makakapag-penetrate, no, with your business model, no? Siyempre ano yan laban yan, kompetensya, hindi yan magpapalamang yung mga yan. Kung nagbaba ka ng presyo, mas malaki yung mga stores neto, mas marami siyang stores si Pure Gold. O bakit kaya hindi kanya kayang tapatan, di ba? Actually, kung papansinin mo nga yung business model nila, Generica, tsaka Mercury Drugs, di ba? Kung saan merong Generica, tinapatan ni Mercury Drugs. So ano nangyayari kay Generica, di ba? Medyo nagkakaroon siya ng disruption na pagtungkol dun sa sa business niya. So ganoon lang siya, no? So for example, merong MerryMart dito, pwede yang tayuan ng isang Save More diyan or tayuan ng isang Pure Gold diyan, no? O 'di ba? Or Pure Gold Junior kasi 'di ba may mga junior na. So papaano, 'di ba? Hindi pa natin alam 'yun o hindi pa nasasagot papaano sila magpe-penetrate, no, sa market share, no? Of course, at this point in time, wala pa akong nakukuhang relevant information kung talagang oversubscribed na si MM, no? Although yung first point natin or key point natin, no, when it comes to IPO place, 'di ba, na hit natin because yung offer price nila at 1 pesos per share hindi nila binabaan. So na-hit 'yon. Ang second thing is gusto nating malaman kung magkakaroon ba ng oversubscribe. May mga bali-balita diyan at 3 times oversubscription, 5 times oversubscription, pero wala pa tayong relevant information at ayoko namang magsalita ng hindi pa sigurado. Not unless may mga nakita na tayo from our connection na talagang may oversubscription nga nangyari. So with that respect, more likely baka gumawa ako ng another video, no, before June 15, more likely baka June 12, no, kasi end of trading day, no, pwedeng ganon, di ba, para at least ma-finalize yung projections natin kay MM. For now, fundamentals perspective, investing perspective, long-term perspective, X muna tayo as what we have discussed, no, nung sa unang natin, initial analysis, no, talagang inisantabi ko talaga ang investing perspective kasi wala talaga ako nakikitang magandang investing perspective. Well, of course, kung exception, kung naniniwala ka sa branding, no, sa kanilang vision, no, if you are buying on the vision, pwede yon. So yun lang for now. So of course, kung trading perspective naman, for example, no, punta tayong chart, for example, CHP, no, kasi piso to si CHP para at least magkaroon tayo ng konting idea kung paano ba ita-trade itong si MerryMart, no? So as you can see, piso yung niya, yung offer price niya, 'di ba? Piso. So for example, since piso siya, no, tamang-tama parang si HP din yung niya. So ito yung magiging baseline mo, 'di ba? Kunwari piso, right? So depende kung ano magiging performance niya, no, sa piso sa pagka-open pa lang ng market, no? So, pwedeng from this, from 1 peso per share, pwede siya mag-breakout dyan, no? So, for example, nag-break down siya for 0.95, no? So, pagka ganyan, negative 5%, medyo cut loss ka na yan, no? Pero at least, kahit papaano, di ba, pag nag-breakdown sa 1 peso, warning sign na kagad yun eh. So, dapat from there, naghahanda ka na to cut, no? For example, nag 0.99, 0.98, dapat handa ka na mag-cut niyan para pagdating ng 0.97, talagang cut ka na. Kasi malaking na yun eh, 3%, 4%, or 5%, malaking bagay na yun eh. So dapat kaya mong i-handle yung volatility, no? So, for example, during the day, no, nagkaroon ka ng 20%, no, for the first 30 minutes to 1 hour, no, at na-hold yung 20%, ang 120, no, at least 1.20 pesos per share. Kung na-hold yan, may potential na magkaroon ng momentum or best case scenario, magkaroon ng ceiling play. Siyempre, of course, titingnan mo din yung index, no? Yung Dow Jones, titingnan mo din international market.
titingnan mo din yung local market kasi mamaya pangit yung market o kaya may negative sentiment na nag-a-arise, no? Of course, impacted pa rin yan, no? So, ang pinanghahawakan lang natin ngayon is play, no? Wala masyadong fundamentals. And of course, yung chance na magkaroon to ng mga momentum or ceiling play like 60 to 70% mababa. Depende pa yan na kung hindi pa siya oversubscribe, babagsak yung valuation. Babagsak yung momentum. So, ano yan na talagang dapat maingat ka when it comes to ceiling play sa mga ganyan. So, let's say halimbawa pumila ka no, 1 pesos per share or 1.05. Tingnan mo kung itong 1.20 ma-breakout niya ito at kung ma-breakout niya within 30 minutes to 1 hour, strict price point level yan. So, kung ma-breakout yan at mag-hold yan, no, mag-play siya somewhere here. So, pwedeng magkakaroon ng momentum yan to go higher, no. So, ang pinaka niyan, 'di ba, 1.5 as ceiling play. Pero kung hindi man niya ma-hit talaga up to 50%, no, more likely baka hanggang 40%, no, 45%. Let's see, no. So, yan yung pinaka natin. So, ikaw naman, entry point mo, pwedeng anywhere, no, somewhere piso up until like for example 1.05, pwedeng ganon. Ang target price mo kagad una niyan 120, no, 1.20, 20% gain, no, at 120 pesos, no. Check mo, pakiramdaman mo kung magbe-breakout siya dito. Kung mag-breakout yan, i-hold mo lang, pero kung hindi, pwede ka na mag-trim down, pwede ka na mag-take profit, no. So, dapat marunong ka din magtingin sa mga intraday kung ano yung mga selling signal, trail stop, 'di ba? So, dapat sanay ka, lalo na kung hindi ka pa sanay laruin itong mga IPO na to, baka magaya kayo kay prutas, 'di ba? Nag-up siya around 30%, 'di ba? Tapos bandang hapon, no? Around like 11 or 10:30 nagkaroon na ako ng sell signal doon, nagbenta na tayo before magkaroon ng cut off ng lunch, 'di ba? Pagdating ng 1:30, ayun, buhos, 'di ba? Binuhusan ng binuhusan hanggang mag-market close. Halos i-drag down siya no below IPO price. I'm not sure kung below IPO price or above ng konti, no? Kasi 169 yung IPO noon, ewan ko kung 173 yata nag-close doon. So something like that. So ganun ang magiging possible mangyari. Dapat of course prepare for the worst case scenario, no? Kasi mahirap maipit no when it comes to COVID-19 pandemic, 'di ba? So yun yung game plan natin. Pwede kang bumili, no? Test buy ka at piso or 1.05, no? Depende kung saan mo siya nabili, no? Ito yung magiging strong resistance mo. Of course, ito dagdag ko din. Depende kung saan siya mag-o-open. Kung nag-open siya ng 1.05, dun ka nakabili. 105, 106, 107. Ang pinamagiging cut loss point mo, 105. Yun yung magiging support mo kagad. So, wag mo nang antayin maging piso yun kasi from 105 to piso, 5%, tapos aantayin mo pa hanggang 0.95, edi 10% ka na nun. Mali yun. So, wrong. Kasi bear market tayo ngayon. So, dapat yung cut loss point mo, i-set mo lang at maximum 5%. So, ganun lang siya. Okay? So, depende kung ang open price 1.05, pwede ka na mag-cut around 103, no? 102, or tingnan mo hanggang 1 pesos per share. Depende din kasi sa allocation mo niyan. Kaya nga dapat dahan-dahan ka lang sa allocation, buying in tranches ka, lalo na medyo hindi sigurado, no? Hindi siya katulad kay Frutas kasi maganda yung sentiment, 'di ba, ni Frutas, no? Na maganda yung stores, yung valuation maganda, marami siyang napatunayan, matagal na siya sa business, no? Lahat halos maganda, mababa ang market cap, no? So ang daming piso pa 1.69. So maganda talaga siya compared kila Home tsaka Axelum na mabibigat din. So although mas mabigat si Prutas compared kay KPPI way back before, pero kahit papaano maganda kasi yung niya. Kaya ayun na pinaglaruan. So that's it for now. I hope you have learned something in this video, no? So if you learned something in this video, kindly share it to your friends and traders para kahit papaano hindi sila maipit when it comes to IPO ni MerryMart. So God bless us all, and of course don't forget to click the subscribe button so that you will be always get the latest content that I make each week for the latest market happening. Good night and God bless.